Sa panahon ngayon, wala na yatang faithful eh. Kayo ho ba, sir? Faithful? Napakaswerte ko kay Terry talaga. Ito na yung pinakamaganda, pinakamabait, at lalong-lalo pinakamatyagang babae sa buong mundo. Ang sabi nila, mahirap daw ang buhay may asawa. Pero hindi ako natatakot dahil sigurado ako na kahit anong mangyari, kakayanin namin ang lahat. Kwentong ito ay tungkol sa isang lalaking matagumpay na napaibig ang babaeng pinapangapangarap lamang niya noon. Oh, wow. Naging magaan ang mga unang taon ng pagsasama ni Tere at Marlon. Daddy! Dito ka sa gitna namin. Dito ka matutulog? Oo. Okay. Okay. Pasensya na, Daddy. Pare, solid talagang laro kagabi. Double overtime na naman. Kailan ka ba maglilibre? Baka next week, pare. Baka makakuha nga ako ng ticket sa game eh. Lunch? Sir Marlon! Sige, Sarah, next time na lang. Lunch daw. Ikaw, gusto mo. Daddy, Daddy, surprise! Wow! What are you doing here, huh? Oh, anong ginagawa niyo dito? Oh, eto. Dinalahan ka namin ng merienda. Wow! Sweet-sweet mo naman. Pero di ba may pasok ka? Ah, yun nga eh. Kasi si Emmy, umuwi sa probinsya. Namatayan daw ng kamag-anak. Kaya ako na munang sumundo dito kay Susie sa play school. Nag-leave na rin muna ako sa office. Honey ko, masyadong namang problema. Hindi, ito lang. Para sa anak natin, nako. Huwag ka masyadong mag-alala yun, no? Tumatanda ka. Yung mga wrinkles mo lumalabas. Nakalata ba kahit nakangiti ako? Hindi naman, pero sigurado ako. Makahanap ka ng bago kasambahay. For the meantime, kainin na natin itong dala mong snacks. Sige. Sigurado ka ba mag-resign ka? Kailangan, Marlon eh. Naubos na yung leave ko sa office. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayo nakikitang kasambahay. Baby? Ano yan? Ay, Han, ito na nga pala yung... Hindi naging madali para kay Tere ang maging all-around nanay at asawa. Masagip. Yan. Yan. Naligo ka ba talaga? Oo naman. Bakit ganun? Oh, anak. Kain ka na rin. Sabayin mo na si Daddy. Han! Nandiyan na nga pala sa loob yung baon mo, ha? Hulaan ka kung ano to. Sige nga. Sinigang ano? Favorite ko. Amoy pa lang eh. Alam mo, superwoman ka talaga. Mas abuti nga dito kayo, mas alaga ako eh. Ah, ganun. So, ibig sabihin, dati, hindi kita inaalagaan. Di ba sinabi ko, mas alaga. Mas. Ikaw talaga. Ano na ako, ha? Okay. Ay! Kung maligan, hindi pa ako nagsashower, nakakahiya. Itsura ko. Oo nga eh. Amoy ano ka na eh. Amoy sinigang, masin. Sige na. Ikaw ah, be a good girl ah. Alagaan mong mami mo. Good girl daw. Sabi ni Daddy, kumain ka na. Babay, babay. Ingat ka. Kayo rin. O good girl daw ha, dapat kumain ka. Madalas isa sa unang napapansin sa isang tao ay ang kanyang itsura. Dahil dito ay agad tayong nahuhumaling sa isang lalaki o babae. Ngunit paano na kung ang panlabas na kagandahan ay mabawasan o mawala? Han, palis na ako ng office. Dadaanan na lang kita. Hindi na. Kaya nga ako tumawag yan. Tagalan kasi ako sa pagbabayad ng bills. Ako na lang didiretso sa'yo. Malapit na ako sa office mo. Oh, sige, sige. Ah, sandali. Eh, sinong naiwan sa mga bata? Napakiusapan ko yung pinsan ko just for today. Valentine's Day naman daw kasi. Ayos naman yun. See you, Han. Love you. Sir, thank you sa pautang, ha? May pareregalo na kay SP ngayon. Wala yun, bro. Thank you, sir, ha? Enjoy your Valentine's. Thank you, sir. Han. Happy Valentine's. Salamat. Siyempre. Chocolates for you. Thank you. Ibigay ko na lang kay Susie ito mamaya. Hati na lang kami. Ay. Hello po. Tere, parang ang tanda ng itsura mo ngayon. Ay, nako, Marlon, hindi mo inaalagaan mabuti si Tere. Nako, ialagaan mong mabuti yan. O sige ha, mauna na ako sa inyo. Sigawan si Susie, di naman niya sinasadya eh. Baby girl, ipigit the room na lang kami. Hindi naman nakikigsabay pa eh. Anak naman na. Paano naman ako mag-relax? Nakita ko ba yung mga kalat na yan? Umiiyak pa tong bata, nagsabay-sabay lahat. Hindi ba ako tapos maglilis dito sa bahay? Sige na, gusto mo ako na mag-aalaga dyan. Tingnan sa parto ka na. Ako na mag-aalaga dito sa mga bata. Pakiramdam ni Marlon, bukod sa napapabayaan na ni Tere ang kanyang sarili, nawawalan na rin ng tamang atensyon sa kanya na kanyang mister. Iintindihin at tatanggapin na lang ba niya ang mga pagbabago ni Tere? Pwede ka hingin ng tubig? Tubig? Sige, kukuha ako. Marlon, nasan pala yung asawa mo? Ako nga pala si Tere, asawa ni Marlon. Hi. Annie. Pasensya ka na, ha? Akala ko... Ako tubig? Kailangan mo ng tubig? Han, may kailangan pa kayo? Guys, excuse me lang, ha? Kain lang kayo. Ayun, marami. Oo naman. Bakit naman hindi? Pasensya ka na kung hindi kita napakilala sa mga kaibigan ko. Sige na. Bumalik ka na doon. Baka hinahanap ka na nila nakakaya sa mga bisita. Suranto ka? Sunod ka. Sandali, nandiyan na. Oh, anak! Halika nga rito. Mamaya. Naku, asim na. O, papaligoan kita mamaya pagkatas ka dito. Surprise! Ay, hi! Naku, ma! Sorry. Naku, namimiss ko na tong apo ko. How are you, Susie, sweetheart? Mwah! Ba't hindi ka man na nagsabing pupunta ka? Namimiss ko na yung apo ko. Look. I have a gift for you. Ano sasabihin mo, anak? Anak, ano sasabihin mo? Thank you. O, sige na. Kitayin mo ako dyan, ha? Paliguan kita. Oh my God, anak. Ano nangyari sa'yo? Kinahihiya kitang anak. Ba't nagmukha ka ng losyang? Man naman eh. Aba, anak. Sino pa ba na magsasabi sa'yo ng katotohanan kundi yung sarili mong ina? Kung makakarinig ka rin lang naman ng panlait, mabuti na sa akin na nanggagaling, di ba? Anak naman, pwede ba? Mag-diet ka naman, tsaka nakutus ko, mag-ayos ka, suklay-suklay din pag may time. Ma, hindi ko naman kailangan mag-ayos. Hindi naman ako naghahanap ng boyfriend katulad mo. Excuse me, hindi ako nag-aayos para sa boyfriend. Nag-aayos ako for myself. So that I feel beautiful and attractive and sexy and powerful. Sige nga, umaming ka nga sa akin. Kailan ba kayo huling nagsiping ni Marlon? Ma! Ano ba yung tanong mo? Aba, anak. May asawa ka na, matanda ka na. Dapat alam mo na yung mga bagay na yun. Alam mo ba, sex should be appealing to the senses. Aba, kung ganyan ang itsura mo, tagilid tayo dyan. Think about it this way. Kung si Marlon ba, mukhang dugyutin, tsaka unhygienic, gaganahan ka ba naman doon? Ikaw din, baka naman masingitan ka pa dyan. Sir, pwede bang makisabay kahit hanggang EDSA? Kanina pa kasi ako nag-aabang ng taxi. Wala talaga eh. Payday Friday kasi ngayon. Halika na! Ang sakit-sakit na nga ng legs ko, kahihintay dyan eh. Pwede bang hubarin ko lang tong heels ko, sir? Sige lang. Okay lang. Hindi ka ba talaga nanonood ng teleserye, sir? Hindi eh. Ang mga shows ngayon, puro tungkol sa mga kabet. Pero parang nagre-reflect lang naman sa katotohanan. Sa panahon ngayon, wala na yatang faithful eh. Kayo ho ba, sir? Faithful? Oo naman. Faithful ako. Ang hirap ng kabit-kabit na yan. Lalo na pag nagkabukingan. Paano kung i-promise ng girl na walang ibang makakaalam na tayong dalawa lang? Papaya ka ba sa ganung setup, sir? Mami, bakit ganun? Dahil mapangit na ako, dahil ganito na yung itsura ko. Bakit physical lang ba yung minahalaga sa akin? Eh, ang babaw naman pala na pagmamahal niya kung ganun. Anak, nakaka-30 missed calls na sa'yo si Marlon. Hindi mo pa sasagutin? Play lang ha, baby girl ha. You okay? Okay, sige. Oh, Dede. Dede, good girl. Good girl pa. Oh, Dede. Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry. Oh, anak. Mukha yatang wala kang gana kumain. Ikaw ba talaga yan? Man naman eh. Nagagawa mo pang magbiro. Iisip ko lang naman yung mga anak ko kung nakakain na kaya sila. Ay, nako. Yan na nga ba sinasabi ko? Galing-galing lumayas. Pagdating dito, nako, hindi naman mapakali. Siguro naman, hindi papabayaan ni Marlon yung mga anak mo. Pero anak, kahit papano, kailangan mo rin umuwi sa kanila. Kailangan ayusin niyo tong problema niyo. Hindi ko lang kasi matanggap, Ma. Ganun ba yun na pag bumangit na ako, pag nag-iba na itsura ko, maghanap na agad siya ng iba? Kung kayon pa lang, ganyan na siya, paano pa pag tumanda na kami? Daddy, para mawala ang pagod? Daddy, mantok na. Halika na. Eh, pagod na daddy, anak eh. Tamad na maligo. Kung talagang may babae ang asawa mo, syempre ayoko din nun. Pero alam mo, isipin mo ano ba talaga nangyari sa inyo? Ha? Ano ba talaga naging problema nyo? I'm not saying it's a valid excuse, pero kadalasan may dahilan ng mga lalaki kung bakit sila naghahanap ng iba. Ano, is it just physical? Or baka naman talaga may problema na kayo bago pa nangyari to? Alam mo, kailangan ayusin niyo itong problema niyong mag-asawa. Hindi ba nangako ka sa harap ng Diyos na hindi mo siya iwanan? Pre, no, pre. Birthday mo na yan. Birthday mo ako. Ay, pre, shot ka muna dito. Sige lang. Pare, birthday ni parang iyan, no? Kahit boy bawang lang ko, masaya itong ka-birthday yan. Pare, happy birthday. Pare, salamat. Isa lang. Isa lang nga, nagbabantay ako ng bata eh. Eh, nga muna pre, minsan lang mag-birthday ito. Dumayo nga lang eh. Sige na pare, may bata naghihintay sa akin eh. Bro, happy birthday, Marlon. Pare, Marlon. Si Marlon. Yung asawa ni Tere. Yung Losyang pre. Ano? Oh, bakit ka napipikon? Ito ba Losyang naman asawa mo? Oh! Pare! Kamu na! Ha? Pare! Sudah losang kayo? Ha? Pare! Ito ka dyan! Ano ba ginagawa mo? Ano nangyari sa'yo? Halika na! Ano nangyari sa'yo? Tawag ko ito Losyang eh. Oo na, aminin ko na tukso ako. Pero hindi ko kayang pagtaksilan ka. Eh, paano kung i-promise ng girl na walang ibang makakaalam na tayong dalawa lang? Papayag ka ba sa ganung setup, sir? Sige na, Sarah. Pwede ka nang buwaba dito. Maganda ka. Mabait. Matalino ka. Marami pang lalaki magkakagusto sa'yo. Kaya alam mo, hindi mo kailangan gawin to eh. Alam kong may problema tayong dalawa. Pero hindi ko kayang saktan ka, Tere. Mahal na mahal kita. Matapos ang lahat ng kanilang pinagdaanan, naging mas maayos ang relasyon ni Tere at Marlon. Mas naunawaan at pinahahalagahan na nila ang kanilang responsibilidad sa sarili, sa kanilang asawa, at mga anak. Higit sa lahat, napatunayan din nilang mahal na mahal nila ang isa't isa. Ako po si Carla Abellana. Magandang hapon.